napapansin nyo, yung pinaka-root ng onion is malinis na yan, nilinis na namin. Tapos, kasama talaga yan para daw healthy. Dito sa Taiwan, kasama talaga yan pag nilalagay namin sa chicken soup. Inaayos lang namin para pag nilagay sa kasirola is tama siya. Hindi siya para magkasya. Ayan, matatapos na. Tapos mamaya ilalagay na natin sa kasirola. Pagsasama-samahin natin, ilalagay natin yung chicken, wine, pati yung onion. Medyo matagal lang siyang lutuin pero worth it naman pag natikman nyo yung lasa. Sobrang sarap.